Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila milaqah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tayo'y lubos na nagpapasalamat sa ating Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala dahil alhamdulillah ginabayan tayo na sama sa mga taong umabot sa Ramadan, at insyaAllah subhanahu wa ta'ala sana ay patawarin tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa buwan ng Ramadan. So kasama sa mga katanungan kanina ng ating mga kapatid na naging issue na ata dito sa social media na kailangan natin ng kaunting paliwanag patungkol dito is yung pwede bang ireto ng babae ang kanyang sarili sa lalaki na pakasalan siya. Okay? So sa pananaw ng ating relihiyong Islam, dapat nating ibalik sa mga dalil, basihan, kung ano nga ba yung mga basihan dyan. Unang-una sa hadith ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Sa panahon ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay may dumating na babae sa kanya at kanyang nirito ang sarili niya sa mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. So ang hadith na ito ay Sahihul Bukhari. Ito yung basihan, sinabi ng ating mga ulama, ito yung basihan na pwede po irito ng babae ang kanyang sarili sa isang lalaking saleh. Isang lalaking saleh. So, pwede po yan sa ating relihiyong Islam. Pangalawang basihan natin is yung si Umar bin Khattab radiyallahu an. Si Umar bin Khattab radiyallahu an ay niririto niya ang mismong kanyang anak na si Hafsah bint Umar, na nirito niya minsan kay Abu Bakar, nirito niya rin kay Uthman. So, yan po ay mga basihan na pwede po yan sa ating relihiyong Islam. Pero, kailangan bilang isang babae, kailangan mo munang tingnan ang lalaking pagrirituhan mo ng yung sarili. Okay? May mga kondisyon po na kailangan nating malaman. Unang-una sa lahat, ang lalaki ay may pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil hindi mo pwedeng irito ang iyong sarili sa mga tao o di kay sa lalaking walang pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi po pwede yun. Okay? Alam mong baka maging dahilan siya ng pagkalayo mo sa relihiyong Islam. Hindi po pwede yun. Pangalawa, ay may mabuting asal o di kay ugali ang isang lalaki. Kailangan mo makasigurado na may mabuting asal o di kay pag-uugali ang isang lalaki. Na kung saan patutunguhan ka ng maganda. Tinanggap ka man o hindi, patutunguhan ka pa rin ng maganda. May mga lalaki kasing hindi maganda yung pakikisama o di kay pag-uugali. Yung bagang nag-alok ka sa kanya tapos pinapahiya ka pa sa maraming tao. So hindi yun magandang ugali ng isang lalaki. Hindi po yun magandang ugali ng isang lalaki. Kaya nga dapat tingnan mo kung may relihiyon ba yan o di kay siya ba ay may magandang pagkikisama o di kay pagkikitungo. Nang sa ganoon, hindi ka mapahiya kung sakaling hindi ka tanggapin. May mga lalaki kasing pag hindi ka niya tinanggap, hindi lang nagtatapos doon. Bagkus, pinagsasabi niya at saka sinishare niya sa kanyang mga kasama. So hindi po yun maganda. Lalo na yung ipopost sa public na ganyan, ganito, hindi po yun maganda. Hindi po yun magandang ugali ng isang lalaki. Pangatlo, kailangan yung lalaking gusto mong rituhan ng iyong sarili is yung seryoso. Yung alam mong possible talaga na pakakasalan ka. Hindi yung lalaking naglalaro. Hindi yung lalaking alam mo nang binata, tapos alam mo nang may pangarap, tapos alam mo nang nag-aaral o di kay tapos alam mo nang wala pa sa plano niya mag-asawa, tapos yung possible na seryoso nga talaga sa pag-aasawa. Yun yung dapat mong rituhan. Yung hindi mga seryoso na mga lalaki, hindi mo dapat rituhan yan. Subhanallah. Okay? Nang sa gayon, hindi ka mapahiya. Pang-apat po is yung kailangan maging maganda ang iyong hangarin. Kailangan maging maganda ang iyong hangarin. Kaya mo niririto ang iyong sarili sa isang lalaki dahil sa kanyang pananampalataya, dahil sa kanyang sa pagiging isang Muslim na may takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, so panglima is yung mapagkakatiwalaan. Kailangan yung lalaking pagrirituhan mo ng sarili mo, mapagkakatiwalaan po yan. Dahil may mga lalaki,
na maaring sabihin natin hindi mapagkakatiwalaan. Pag nirito mo yung sarili mo sa kanya, so aabusuhin niya yung sasamantalahin niya yung pagiging mahina mo. So maaaring mapadpad kayo sa fitna, maaaring magkaroon ito ng fitna, bunga ng iyong ginawang pagririto sa iyong sarili, sa kanya. So dapat mapagkakatiwalaan yung talagang mag-aasawa. Okay? Hindi yung palababay o di kay playboy o di kay dadaanin ka pa sa text, dadaanin ka pa sa call meet, dadaanin ka pa sa kung ano-ano dyan. So hindi po yun. Okay. So ano ang mga dapat mong gawin bilang isang babae? Ano ang mga dapat mong gawin? Una sa lahat, ang dapat mong gawin, huwag masyadong prangka. Huwag kang masyadong prangka sa isang lalaki. Nasasabihin mong, uy, pakasalan mo ako. Hindi ganun. Kung bagat huwag mo masyadong prangkahin. Kung gusto mong sabihin sa kanya, pwede mo sabihin sa kanyang ya akhi, o sheikh, o di kay ustad. Kung gusto mong mag-asawa, handa po akong tumulong sa iyo. Mga ganun. O, naiintindihan niya po yun. Kung gusto mong mag-asawa, nandito po ako para pagsilbihan ka, para paglingkudan ka. Naiintindihan yung mga ganun. Huwag po yung prangkahan masyado. Pangalawa po, mas mainam na may mamamagitan sa inyong dalawa. Tulad na lang ng iyong tatay, o di kaya yung nanay, o di kaya kaibigan. Huwag mong idiretso, direct yung lalaki. Okay? Yun yung mas mainam. Pero kung idadirect mo yung lalaki, okay lang din naman. Okay? Pinapayagan din naman. Pero mas mainam talagang may namamagitan sa inyo. Pangatlo is huwag makikipag-text meet sa kanya o di kaya makikipag-call meet sa kanya. Lalo na kung makikipag-date, bawal po yan. Huwag mong gagawin yan. Pang-apat ay tanggapin kung ano ang kanyang magiging desisyon. Kung ano man yung desisyon niya sa iyo, kung ano man yung desisyon niya, kailangan mo tanggapin. Huwag kang gumawa ng skandalo, huwag kang ganito, huwag kang maglabas ng issue laban sa kanya, okay? Kung tinanggap ka, alhamdulillah. Kung hindi ka tinanggap, keep silent. Manahimik ka at magsabat ka. So hanggang dito na lamang po. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.